Okay, so isusukat ko na itong mga pinag-haul natin, itong mga pinamili natin sa Uniqlo. In 3, 2, 1. Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, your man, Diana. And for today's video, ito ang ating Vlogmas Day 9! As you can see sa ating title, mag-haul tayo. And na-film ko na to sa DIANDREW channel namin. So, if you wanna watch that video, ilalagay ko na lang yung link sa baba para mapanood nyo. And ngayon gusto ko lang to i-haul or i-try on haul dito sa aking sariling channel. So, ito yung brand na Uniqlo. So, nakasale sila nung time na yun kaya napabili tayo. And hindi naman siya ganun super duper dami, pero gusto ko lang siyang isuot. Isa harapan nyo, baka sakaling gusto nyo rin bumili or alam nyo yun, baka sakaling mabudol din kayo ni Uniqlo. Women crew neck short sleeve t-shirt. So, ayan. Color yellow, color white. We also have color black, color blue, na hindi siya kulay blue, parang blue-green siya. Color orange. And last na crew neck na meron tayo, color beige. Ayan. Ayan guys, ito yung color beige. Ayan, small yung size nito. Ayan, diba? Parang masyado akong payat dito sa t-shirt na to. Kaya halos lahat ng to mga medium yung kinuha ko. So, ayan siya. Ganda lang ng color. So, next na ipapakita ko naman sa inyo guys, itong dress. Kaisa-isang dress na meron tayo na Uniqlo. Ayan. So, size small nito and color old rose siya. So, sobrang ganda nito, sobrang comfy nito, as in nagustuhan ko siya, loose siya sa akin, pero sobrang comfortable niya isuot, at alam niyo yun, kahit na naka-chinelas lang kayo or naka-converse lang kayo, sobrang pack na pack siya, ganun, lakas makadonya, ganun. We also have here pants, parang elephant pants siya, color orange or parang, anong color nito? Kasi parang brown, dark brown or orange siya. Sobrang ganda nito, maluwag siya guys, pag sinuot mo para siyang palda. Ayan. Ganyan siya. Ganyan siya kaluwag, guys. And kinuha kong size dito is medium size. And next, we also have this parang high neck or yung turtleneck. Ito yung stretch cotton high neck half sleeve color red. We have two colors. Color red and color beige. Ito yung beige niya. Ang ganda ng beige. Lakas makaputi. Ganda, diba? Meron din akong kaisa-isang biniling t-shirt na pang kids. Ito guys, pang kids size ito. Ito yung relaxed fit crew neck short sleeve na color beige. Ayan. So, size nito is 140. So, kasyang-kasya to sa akin, guys. So, magsusukat muna tayo, guys. In 3, 2, 1.
Ayan, so suot ko guys itong kids size na damit na t-shirt. Ito yung size niya is 140. So, tamang-tama lang siya sa akin. Ayan, yung haba niya hanggang dito siya. Ayan, sobrang nice, diba? Oh. Size 40. Ganda. Sabi ko sa inyo, kasya ko yung pambata eh, diba? Ayan. So, yan, nakita nyo na guys yung mga t-shirts, yung mga na-try na natin ito. So, may nagustuhan ba kayo? Anong color yung mas paborito nyo or yung mas nagustuhan yung color dito sa mga t-shirts na to? Please comment down below. And, pabudol na rin kayo guys, kay Uniqlo. Uniqlo, baka naman. Charot lang. So, yun lang guys yung video natin for today. Sana nag-enjoy kayo. Kung bago ka dito sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and please ring the bell button para every time I upload a new video, updated ka. Okay, so thank you guys for watching and we'll see you tomorrow. Bye guys! Thank you for watching!